Isinagawa ng provincial government ng Pangasinan sa pangunguna ni Governor Amado Pogi I. Espino III ang MOA signing at turnover ceremony ng tobacco curing barns sa bayan ng San Manuel at Balongaw sa parehong araw. Ang layunin ng nasabing proyekto ay upang maitaas ang kalidad ng ating produktong tobacco sa pamamagitan ng tamang curing process para sa mas mataas na presyo tungo sa malaking kita at matulungan ng ating mga magsasaka. Marami pa po dapat tayong matutunan sa pagsasaka hanggang kasla iti. Insuro ti pamilya tayo, insuro ti tatang tayo, dagiti kabagyan tayo, nga old style farming. Kakabsat, agyamanak, ti panagayat yun, ti programa, ken suporta, ti provincial government, then ako, alagaan po natin ang ating pangangatawan, ang ating lupa, dahil yan naman po ang bubuhay sa ating pamilya. And of course, suportahan tayo ng iting programa na napipintas ng local government unit. Ang pondo sa pagpapatayo ng curing barn ay mula sa Tobacco Excise Tax CY 2016. Unang pinuntahan ni Governor Espino ay sa bayan ng San Manuel kung saan pinangunahan din ito ni San Manuel Mayor Kenneth Marco Perez para sa MOA signing. Naroon din sina San Manuel Vice Mayor Alain Jericho Perez at former San Manuel Mayor Salvador Perez Sr. Sa bayan naman ng Balongaw, pinangunahan ito ni Mayor Maria Teresa Peralta. Naroon din si Balongaw Vice Mayor Philip Peralta, ilang municipal officials at farmer leaders. Malaking tulong naman ito sa mga magsasaka sa probinsya. Ang mahalaga dito, talagang mahalaga sa amin na farmer kasi dito namin inilalagay ang mga produkto naming tabako, lalo na kung natuyo na. At pwede rin itong gawin pagpatuyuan, lalo na kung air-cured na tabako ang kailangan para mas maganda yung quality ng tabako. Dumalo din sa bayan ng San Manuel at Balongaw sina Board Member Salvador Perez Jr., Board Member Noel Bince, Provincial Agriculturist Delisay Moya, Assistant Provincial Agriculturist Nestor Batalla. Tuloy-tuloy naman ang proyektong pang-agrikultura ng Provincial Government ng Pangasinan. Kailangan kumita lahat even with pandemic. So, yun po ang tinitingnan po at yun nga po ang tinitingnan po ni Governor Espino. That's why nag-expand ang mga programa natin ngayon. Meron na tayong Abig Pangasinan Caravan. Yung binanggit po nila kanina, mamimili na po ang provincial government ng palay sa mga small farmers. At tuloy-tuloy din yung ating mga irrigation projects, post-harvest development projects, yung ating technology transfer. Tuloy-tuloy po lahat yun. Niza Ivana Ferrer para sa Capital News TV.